Okay, andito kami ngayon sa Cherry Festival Fruits. Ayan din sa Norma. Nagsisidatingan na yung mga tao. Habang Kaya nagsasitingan. pag ako unang bibili, no? Daming tao. Ayun, doon. Nandiyan na. May lumabas dyan. Sa munisipyo. Gumagawa sila ng tension ng tao. Narita. Saan? May mga ano to, Cherry Festival dito. Heute den Markt eröffnen zu dürfen. Ich wünsche uns bei dem schönen Wetter allen sehr viel Spaß und hoffe, dass wir eine gemeinsam schöne Zeit haben. Dankeschön. Ja, bitte sehr. So, vielen Dank an unsere Blütenkönigin für die Eröffnungsrede des Marktes. Ich werde Sie nun ein bisschen mitnehmen auf eine Zeitreise, denn unser Kirschmarkt wird traditionell durch das Straßen, die früher die Hauptverkehrsart oder auch wie dieses Feld hier zwar noch vorhanden, aber nicht mehr gangbar durchführen. Wenn er gleich uns entgegenkommt mit dem starken Mann da drauf, der ihn bewegt, dann müssen Sie sich vorstellen, dass bis ganz weit ins 19. Jahrhundert hinein hier im alten Land wenige Straßen befahren, also nicht besessen und behindert, sondern ein Kartenführer stand darauf, vergleichbar mit dem heutigen Autofahren. Heute Abend haben wir uns was verdient. Welche Sorte schaffen wir? Welche Sorte hast du da? Wir haben hier Cordia. Cordia? Oh, was ist schön. Go! Du musst mir mal hier auf Mga cherry, no? Abutin pa sila ng ulan. Labas na tayo. Dito din talaga. Dito ang Tapos dito, lugar nito yung inaantay kanina na nasa bangka. Oo nga. Dadalhin dito ang cherry. Dito yung magpo-program na sila. Kumakain kasi siya. Tapos ito yung ate mo talagang big size talaga. Ayos yun. Dabiana. Oo. Makita mo. Ay, Oo. si Dabiana, yun o. Oo. Buti nakakalakad pa Kaya, sila. Ito dito mag-uumpisa mamaya yung festival na yun. Dito yung mga parang mga... Meron nga yung hindi na nakakabang. alam. Dito mag-uumpisa dito lahat ng mga ano mamaya. Ito yung mga tinda-tinda dito sa expo. Tapos dito yung inuman. Mga display ng mga kainan, ng mga prutas. Parang fruit festival kasi ngayon. Yun ang mga cherry. Tapos ito yung mga tinda-tinda ng cherry. At least mura Isang dito. kilo. Mura, oh. Ito lahat ng prutas, mga sariling, ano lahat nila ito, produkto. 890 din. Yan. Hindi. Mga prutas lahat kompleto. For 20. Ba't di maintindihan, ba't merong... Ein Kilo, 3 Euro? Yeah? Meron dito 890.
Tapos meron din 3 daw diyan. Oo, 3 lang. Mura na, ano. Is that sauce? Is that sauce? Delicious. Ist das sauer? Nein, nicht sauer, sauer, süß. Ja? Sauerkirsche haben wir aber auch. Die haben wir da. Ayun na maasim. Ah, das sauer kasi na ba hier ist nicht. Geben Sie mir 1 Kilo bitte. 1 Kilo? Ja. Isang kilo dun ay for 3 euro. Okay, ngayon nag-uumpisa nang dumadating ang mga tao. Ayan na. Kasi tapos na yung ano. Ito, 1 kilo. Oh, 1 kilo, 3 euro lang. Dapat sa Italy 9, di ba? 8. Ha? Oo. Ayan o, dumadami ng tao, pumasok ng mga tao dito. Ayan. Kanina mga nakapila dun.